ding kapasalamatan na rin makatuki. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. Arby Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Remy and Zenny Mercado and family, Chito Carreon, Almario Juan, Palyasigi and Sagum family, Raul Canlas and family, Roger Arceo and family, Rudolph and Joan Lapena, Juanito Palyasigi, Zach Catherine Carlos Sadsad, Hans Savory de Torres, Brian Cruz and family, Bong Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ros V. De Leon. Makanyan mo naman po, iyabe talaking kapanalangin tamo ding special intention during makatuki. Abelardo and Lourdes Silo, Vaylene May Mariano, Mark Angelo Linsangan. Manalangin tamo naman po para karing malagwang kapaldanan daring makatuki. Heidi Santos, Benning Ordonez, Agnes Casilaw, at para po kan kapatid tamang mayangon na be, manalangin tamo po para king alanganggang kapayapan daring makatuki. Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Jose Timog Jr., Ligaya Arceo, Felicidad Bondok, Fernando and Lorenzo Pineda, Isaac Presco, Jefferson Tan, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Pasensya and Chofilo Palyasigi, Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisca Sadsad, Macario, Anacleta, Enrique De Leon, Erlinda Malyari, Romel Aquino, Jose De Leon, Juan Brihida Luz Viminda, Sheila Jillian, Honorio Pineda, Honavi Swing Pineda, Rosario Galura, Gonzalo and Lucia Galura, Ben and Carmen Cruz, Remedios Lorenza, Lydia Maningas, Dorotea Carreon, para king kayang death anniversary, Virginia Custodio, Corazon Rosita, Domingo Elena Chofila, Eugenio Castro, Pedro Maninang, Arsenia Maninang, Felipe Pineda, Felix David Sr., at ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio.
Balayan na inaus mo, balayan na pinili mo, balayan mo, O Ginoo, kaya ng pakayapan, kekang palabungan, King lagining igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at lugod ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At keka ang timurin. Maya payabak po karing sabla. Sa mga kapatid nating nag-pilgrimage ngayong araw na ito, nakasama natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayong huling linggo ng karaniwang panahon, mapapakinggan natin sa Ebanghelyo ang tungkol sa wakas ng panahon. Si Kristo, ang Kristong Hari, ang magbibigay esensya at kahulugan ng ating buhay bilang kanyang mananampalataya. Kaya mga kapatid, tayo lumalapit sa Kanya, sa Kanyang awa at sa Kanyang pagmamahal. Sisyantala rin kagatang kasalanan, batang maging karapat dapat magbasusi, kareting banal na misteryo. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kay kayo kapatag, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ang pamanyapat King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulilipay ipan ko kang nuwa na Mariang Kapilaman Birhen, karisag lang angel ang puan banal, at kay kayo kapatag, ipanalangin niyo kong King Diyos, agiluta mo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, king pamabataw daring kasalanan, idalang kasanang kaking biye, alangangga. Amen. Ginupakalulu, ginupakalulu. Ginupakalulu, Kristo pakalulu, ginupakalulu. Ginupakalulu, Kristo pakalulu, ginupakalulu. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikang makalukluking wala, tanggapan mo'y panalangin mo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikang buko din idong, ikang buko din kakatas-katasan, Jesu Kristo. Kagum ng Espiritong banal, king ligaya ng Diyos iba. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Manalangin tamo. O Diyos sa ginuni, pagkalubusan aking parati kaming matulang manatiling tapat keka, ulingin ganap at alanglikat akanwanan, bukod ng malyaring mayakit, king pamanyoy mikeka, ikang panibataning sablang kayapan. Itiadan mikeka o Diyos, king kabamilatan ng Heso Kristong anak mo, ang mabibiyat maghari kambemot ng banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libruning propeta Malakias. Ingaldo ita daratang ne mikakaluko anting lungong potang ding palalo at ding mapanyapat marok maging pipaniplan lawari. Ingaldo daratang tampusan na langan alayang itagan karela ni inyamot ni ring sangara ngana ning ginong maripayang tutu. Dapot ikayong atintakot king lagyuko, hingaldo ning katuliran sunlagya kambera ding yata ng magdalang kapaldanan. Ingamano ning ginong. Salamat, King Diyos. Midalit kang kapurian king Ginoo, bagayan mo king alpa, bagayan mo king malambing at tigtigan, kambering trompeta at tambuli,
kulyo kakintula king harapan ng ginungari. Bustan niyong inday at malat, dabumbong niya, pati na yung sabla-sablang at kayo, ating labwad kambering sablang manok ngangan kayo, bustan niyong dinging ilog, makpaklang masikan, at tablasla king tula daring bundok-bundukan. King harapan ng Ginoo, king panyatang na, daratang yaban king labwad miralya, panibalan ning labwad king alang pamangabiran, at ukuman na laring bansa, kambening katapatan na. Pamamasang ibot, King Kadwa ng Sulat San Pablo, King Kapulungan, Karing Tesalonica. Ikayo, baluyo ko, King Sukat Yupin, Tularan, ing depatan mi. Kami migtamad, kanitang kayabeyo kami po. Ni mitinggap, ing alang kabayaran, ing sustentong tinggap mi, kenu paman. Bagkus, may gobra kami at migpakasakit, kingaldo at bengi. Kepe patugot magobra, ba kaming maging pabayat, king kanino paman kaya kayo. Depatan mi iti, uli ning alaking katuliran manyawad sustento. Nune depatan mi, bakeng maging payalimbawanan yu. Kanitang kayabeyo ko ken, dininanda kayong metong atuntunan. Ninuman ing bisang magobra, sukat pakanan. Sasabyan mi iti, pauli ning abalitan ming atin kanong mapilan, busalyo, apakatungango mo, patitingapon. Alang daraptan, nanumang obra, nunemo ing makyalam, king kalakal ning aliwa. King lagyo ning Ginong Hesukristo, yuyutos mi karing tawang antikareti, at iyawas mi king kapandandaman do. Sukat kayong mibebye, mipnong kaayusan, at magobra kayo, at manintunan para king sarili yung kabyanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad kayo at matna, ampat ing pangakabusyo, milalapit na.
Ing Ginoo man tabi ake kayo, at keka antipolo. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ding mapilan ka ring makirandam kang Jesus, mi papagsalita la tungkol king templo. Sasabianda king tutuyang masanting tatangalan, kambeda ring mga santing nga bato ng dinukit, at ding miaylong palamuting penata daring tao king Diyos. Dapat Jesus sinabi na, itingang sablang akakitingeni, datang ingaldo alang mitagan metong mang bato, baboning kalupa ng bato, malasaklangan deti. Kitang dakanita kayo, Maestro kapilan po mapalyari ito, at naning maging palatandanan king miras na yung panahon na mapalyari ito. Mingat kayo, ban kayo malinlang, nga nang sinabi, huling dakala ring taong datan king lagyo ko, at nga nang sumabi, ako napin niya, at miras na yung panahon. Dapat ila tutukyan, at nungatin kong ababaritan tungkol ka ring gera, at tungkol ka ring pamagalsa, kayo tatakot. Huling ding bagay rin, sukat lang munang mga palyari, dapat ila mga baldugan, kinging kawakasan, malapit na. Sinabi na pa, ing medo nga bansa, gerahaning kalupa ng bansa, at ing medo nga kayarian, lusubaning kalupa ng kayarian, mi ka makapangablad aayon, salot ang ponlawi, keni at kanita. Mayakit na rin miyalong bagay pangingalabutan, at ding mikakarugula sinyales iba't banwa. Makanyan man ba yung mga palyari ting sabla, pandak-panda kayo ring tao at paglupigan. Intrigara kayo, tritisan ka ring sinagoga at panyukul da kayo. At king uli ning lagyo ko, idalala kayo king harapan da ring hari at mamuntukan. Iting maging pamikatagon para akwarang ipasyag ing maya pabalita. At ning pakatandaan niyo, kayo pa'y gut-gut isip tungkol king nanong ipagluwalo yung sarili yo. Uli nga ako mismo, dinanda kong kabiasnan at katalinuan, king pamagsalita ay raagyong pakilabanan o payalian din kasalangyo. Ipanganyayara kayo pati na ring pengari at kapatadyo, kamag-anak ampon kakaluguran, at ding mapilan na kayo, pamatendala po. Ding sablang tao pikasaman da kayo king uli ko, dapat metong mangbwak king buntok yu masayang. Ing pamagparatiyo, ing makakabos king beyo. Kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Sa isang magandang umaga na meron tayo ngayon, palakpakan muna natin ating Panginoon. Good morning to everybody. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sabi ko na medyo nabawasan tayo ngayon dahil ngayon ay piyesta sa Bacolor. Ingindong ibatan tamo. Okay mo, nang mamulita mo paminsan-minsan ka rin, lalong-lalo na fiesta. Fiesta na ning kekatang balen. Bala mo, pisambang maragul, nga rakanitan, yung king Angeles. Ngayon ginaganap yung kapistahan ng mahal na Birheng Maria ng Lanabal. Pero, tandaan natin, ngayong araw na ito, yung semilas na ordinary time. Dahil sa susunod na linggo, kapistahan na ng Kristong Hari. Nandiyan yung mga banner nating pula. Ano po, ngayon ko lang napansin. At dahil last Sunday na po yun, tayo ay nagtatapos sa ating liturya. Then, come November 30, it's another New Year in the church with the first Sunday of Advent. Advento na naman, tapos Kapaskuhan. Ang bilis ng panahon, ano po, pinag-uusapan sa ating Ebanghelyo ang tungkol sa kawakasan ng panahon. Diba, sa Mystery of Faith, si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Matandang tipan pa, meron na silang pag-iisip tungkol sa kawakasan ng mundo. This is what we call apocalyptic writings. Kaya may apocalypse tayo sa book of Revelation, the last book in the New Testament. Apocalyptic writings. Kasi, ang pakiintindi ng mga tao, kung ang Diyos ang maghahari sa mundo, dapat walang kasamaan, walang pagpapatayan, walang mga natural calamity. Yan pang hindi nila maunawaan. Yung lindol, yung mga gera,
yung mga malalakas na bagyo. Para bang nagtatapos na ang mundo kapag ganitong nangyayari. Dahil di pa nila mapaliwanag kung ano ang lindol at ang mga malalakas na bagyo. During that time, they always say, time will come that this will last and God will reign over us. Ang Diyos ng maghahari, wala na dapat ang kasamaan, wala na dapat itong mga lindol o mga natural calamities na ating pakiwari at ang Diyos na ang mamamahala sa atin. Pero may maganda namang pag-uusap kapag tayo ay naghahanda sa wakas. Ang lahat ay may hangganan. Noong October 27, last Monday of October, meron po kaming recollection mga pari. Every last Sunday o last Monday, may recollection kaming pari. Dahil sa darating na Sabado noon, November 1st, ang topic namin ay tungkol sa kamatayan. Yung recollection master namin, yung guest speaker namin, professor siya ng filosofiya. At ang kanyang simula, sabi niya, ang kamatayan ay isang uri ng kawalan at ng meron. Ay, ano yon? Isang uri ng kawalan at ng meron. Mete kong agad sinabi na may wala ko, may katuki. Pero may sinabi naman na nasa ken ko, kadugtong ng buhay ang kamatayan. Kaya mahalaga ang mga memento mori, mga paalaala sa kamatayan. Noong November 1st, nabanggit ko nga din ito. Maganda pa minsan-minsan nagpupunta tayo sa sementeryo para kapag nagdarasal tayo sa ating mga magulang na namatay o mga kaibigan yung mauna, ay maalaala natin. Minsan, isang pagkakataon, tayo na ang nakalibing doon. Tayo na ang may lapida. Tayo na ang pinagtitirikan ng kandila o inaalaya ng mga bulaklak. Isang magandang, kahit sa psychology, maganda rin isipin natin, may magandang may dudulot din kapag tayo may memento mori ang tawag dyan, paalaala sa ating katapusan. Kaya ang liturya natin, ang buong buwan ng Nobyembre ay memento mori sa ating paglisan. Kaya dapat itong paghandaan, yung ating kamatayan. Meron isang kanta, sino nga nagkanta noon, nang madama ang ligaya sa mundong ito, nalimutan mo ang lahat ay may hangganan. Ang tao'y marupok, by Rico J. Puno. Ang Okay Lupit ng kapalaran, sabi niya, tayo'y nahihirapan din. Pero nung madama natin ang kaginhawaan, tayo ay nagiging marupok. Kaya ito'y paalaala ang ating ebanghelyo, pati sa mga pagbasa tungkol sa kamatayan, hindi lamang sa ating estado, kundi pa naman ang koneksyon natin sa isa't isa at sa ating Panginoon. May tingyaming amano, yung tema na iting kay katang ebanghelyo, balang tao ating kapupusan, makataning tamungan, bisakat ali, nanapining kanta, ang lahat ay may hangganan. May ngari mo nang magtestamo kayong klase, nung kami mga elementary, bibigyan ka ng isang oras o 1.5 hours to finish your examination. Tapos, pag nag-ring na yung bell, sasabihin ng teacher, all right class, finish or not finish, pass your papers. Kapag natapos ka, okay, masaya ka. Pero pag hindi ka natapos, ay makalunos ka. Ay sungay mo ayari itong kikatang examination. Ganyan din sa ating buhay. Finish or not finish, we will pass our paper to the Lord kung anong nagawa natin. Ngayon, tatlong bagay naman ang dapat dating paghandaan sa ating buhay. Siyempre, kahit sinabi ko ang lahat ay may hangganan, pero ang hangganan ito ay mayroon pang iba na iniaalay ang Panginoon. Alam po ninyo, meron po akong doktor dito sa St. Luke's na gusto kong mapakinggan. Siguro sa kalahati ng kanyang explanation, kalahati din yung kanyang pangangaral tungkol kung ano ang hahantungan. Kasi nagpa-check up ako sa St. Luke's for a second opinion, po sa aking sakit. Pero parang din ang sinabi, gusto ko, akala ko nga fundamentalist yung Dr. Gorospe, oncologist siya, medical oncologist. Pero napakarami niyang santo sa kanyang, hindi siya
born again, sabi ko. Kasi kung born again siya, hindi siya mapapanatili ang mga santo sa kanyang opisina, sa kanyang klinika. Yun nga. They help us prepare not only for our physical wellness but also for our spiritual wellness. Sabi niya, alam niyo, Father, kung ano ang mangyayari sa inyo, God is just preparing you for a new kind, for a beautiful and the best stage in your life, sabi niya. Baka mayroon pang magandang inihahanda ang Diyos para sa iyo. Yun naman talagang iniisip ko. Pag may mga problema, di ba sinasabi natin, the best is yet to come. Kahit anong panahon ang pinatubo, tingnan ninyo, napakatagal ng ating mga pagdurusa dito sa mga taga-Bacolor. It took decades, or not only decades, 20-25 years na yata. Yung minsan, may nakikita ko sa Bacolor, kahit dito sa Kabetikan, yung bahay nila, ganun pa rin. At lalong-lalo na sa resettlement. Resettlement na yan, kami nagsimula sa itapong ausan din kining Lara, itang ausan tamong Promised Land. Kasi sabihin ko sa inyo, yung SACOP, Social Action Center of Pampanga, siya ang unang nakapagpatayo ng mga resettlement houses. Sabihin ko sa inyo ito, kinuha ng gobyerno yung programa nito. Pero may bayad yan. Ako nga nung una, paano babayaran kung ito ay mahirap sila, na pinatubo na sila? But, tingnan ninyo yung mga bahay ngayon, napakaganda. Sabi ko nga, the best is yet to come. At siyempre, we prepare for our final exam. God wants us this, hindi tayo tatanungin kung ano ang meron tayo, kundi kung ano ang ginawa natin. Traumatic ending by moving on. Hindi pa tapos talaga. Sabi nga, when God closes a door, He opens a window. Kung ang Diyos ang nagsasara ng pintuan, nagbubukas naman siya ng ibang bintana. Tulad ng Ebanghelyo, may nagsasabing tapos na. Pero huwag niyong paniwalaan dahil darating pa ang anak ng tao. Ang nanay ko, kapag nagkukwento siya tungkol sa Japanese occupation, ay Diyos ko, nakumayari kanita, Putang niyang gerang apon, nga nang imakon, panay kayong sasalikot, karing underground, mamakbong din, bomba, darandaman mo, blami kang ikang mituturan, nga na, Pero, hindi pa yun ang tapos. Nandyan pa kayo, yung iba, nadat niya yung Japanese occupation. Nung panahon ng pinatubo, di ba, oras-oras, lumilindol. Pero, akala natin, wakas na ang panahon yun, pero hindi pa hanggang ngayon. Yung pandemya, akala ko po naman noon, yung COVID, yung pandemya ay aabot lang ng 1 buwan o 2 buwan. Umabot pala ng 2 taon yun, maraming nagkasakit, nawala ng gana sa buhay, may nasiraan pa ng ulo, tumaas ang presyon, nawala ng trabaho at nagkasakit, may mga nangamatay. 3 pari ang namatay because of this COVID, pero natapos yun. Meron pa ngayon. Halimbawa, hindi tayo nawawala ng pag-asa dahil meron pa. Kahit katapusan yan, meron pa. Nawalan ka ng trabaho, ikaw yung breadwinner, huwag kang huminto sa paghahanap. Darating at darating ang panahon, and the best is yet to come. Secondly, yung suspended ending naman, enjoy the now. Second reading talks about continuing one's work. Masanting at mayaping ating paninap, pero dapat samantalanan ingeni. Live life now. Magandang may pangarap tayo. May mga plano tayo sa hinaharap. Pero, you live your life now. Yung ngayon, ang maganda. Kaya, minsan nabanggit ko, ang dami nating minsan may binili sa kong bahay. Ang dami nilang mga, akala ko nagtitinda sila sa sari-sari store. Imported canned goods, At saka goods. May mga corned beef, alam na naman natin, spam, etc. Sabi ko nga, parang nawawasak na yung flooring ng isang step, isang pulgada ng aparador. Sabi ko nga, ba't hindi gumawa ng okasyon para pamigay yun, Ba't hintayin mo pa yung okasyon? Kung walang okasyon, gumawa ka ng okasyon. Kahit araw-araw yan, di kasi kaya kataming magplano,
may isip kayong daratang pero mag-enjoy ko ngayon. Alam niyo kami may sakit, we always thank God for the days that are coming. Ayan, magpapasko na. Ilang araw na lang, Pasko na. Sabi ko kahapon ay may parol na tayo sa harapan kasi 1 month na lang, simbang gabi na naman. Ay, ang bilis, ano? December 16. November 16 po ngayon so pabula na mo magsimbang bingitana. Kaya kami po ating sakit ay panay mo lang okasyon na rin. Ay salamat, umabot ako ng ganito. Ay salamat, umabot ako ng ganito. Ay salamat, magpapasko. Ay salamat, mag-New Year. Kasi every gising is a blessing para sa aming may sakit. Kaya, you live the life now. Mag-enjoy tamo. Nepo, king kay katang biye. Tamo magirakit. At the same time, sadya tayo kay katang sarili, nung nanaman ng malyari, king Diyos tapamurin. And finally, meaningful ending. It's God's responsibility. The first reading in the gospel talks about the end time. Mga silab anting are, at yung paralan ng ginuban, pasayan at pamatulanan na rin mayok. Matulid at may magkasakit kay ni King Yatu, yung lagyuna. Kahit na nahirapan sila yung mga martir, alam nila na may buhay pa na walang hanggan. Maliban sa buhay dito sa mundo, may masaya at walang hanggang buhay pa sa kabila kasama ng Panginoon. Masisira ang lahat at maluluma lahat yan. Pero ang permanente dito ay ang pag-ibig ng Diyos. Di ba nung undas, nagtiri kayo ng kandila para tingnan yung mga naging bahagi ng buhay natin sa ating mga namatayan. Parang nadyan lang sila. At ganun din pinapanalangin natin kung anong mangyayari sa ating buhay para sa kanila. At tayo rin ay sa huling sandali tayo magsumikap, sabi ng ating Ebanghelyo, dahil sa inyong pagsusumikap, sa inyong pagtitiis, ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Bibigyan kayo ng katalinuhan ng pananalitang hindi kayang tutulan o pagbulaanan ng sinuman. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, at ipapatayo ng ilan sa inyo. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni hibla ng iyong buhok dahil sa pag-asang ibibigay ko sa inyo. My dear brothers and sisters, as we end this liturgical year, next Sunday pa pala in conclusion, alam natin kung anumang pangyayari na ating sinasampalatayan. Christus vincit, Christ conquers. Si Kristo ang nagwagi. Christus regnat, Christ reigns. Si Kristo ang maghahari sa atin. Christus imperat, Christ rules. Kapag ang Diyos ang mamamahala sa atin, wala tayong alalahanin, ni takot man. Dahil ang kahabag ng Diyos, ang kanyang katalinuhan, ang kanyang grasya ay ibibigay sa atin, sa ating naniniwala sa Kanya, sa ating Kristong Hari na nagwagi, na namamahala at naghahari. Siya nawa ang maghari sa atin ngayon at magpakailanman. Amen. Talakad tamo po ngayon, ipasyag tayong kagatam kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, isang lubos may ipayam. Linalang King Bangwat Yato, at kang Yesu Cristo, anak ng bukto ng ginutamo. Pinagliging pala ni Manang Espiritu. Bibait kang mga na mirhen. Pinasalalam ng upayang Poncio Pilato. May pako yung kurus mete at mikutkut. Tinipaya kang mete, king katnong aldo sinubliang mebe. Pepay ta siya banwa makalukluk wananin Joseph pang malubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti. Banmukong ka rin mabiyempon may nga mate. Sasalpan tayo ko king banal Espiritu, king banal kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pamapatawa rin kasalanan, king pamamusubli na miyering mete at king de alanganga. Amen. O tapat mingig pa, sasadya mo kami king panyatang ning kekang anak, kapamilataning pamakisulo may king pamitaguyod ning kekang kayarian. King kekang Espiritu, pagkarandan mo sana ring panalangin mi, kabang panayin ming kaligtasang para tangke kami ng aming manalangin. Ipa, kapamilataning kekang anak, at busan mo kami. Ipa, kapamilatan ng kekang anak at busan mo kami. Baning Santo Papa Leo, 4, Obispo, Pari at ding laiko, maging lang sensitibo, king galo ng Espiritu, karing kekang salita at gawa,
manalangin tamo. Igpa, kabamilataning kay kang anak, at busan mo kami. Banding kekeng kapurian, pamanyuyo at pamanggalang king kabanal-banalan ng lagyong Yesus, dinggeming pamagserbisyo, ni pagkalub ka ring lalong mangailangan, manalangin tamo. Igpa, kabamilataning kay kang anak, at busan mo kami. Ban ikaming makatipon ngeni, manalakaran at maging tunay lang saksi, king panyatang ning talapangabos, karing balang pamilya, kakaluguran at pamayanan, manalangin tamo. Igpa, kabamilataning kay kang anak, at busan mo kami. Bante sa blang kalulo, mangay na, at masisira lud, king pamagkasakit ning biye, mika katatagan la, king pamidaw palad, karing kaparang tao, at lalo na king Ginoo, manalangin tamo. Igpa, kabamilataning kay kang anak, at busan mo kami. Tanggapan mo no, sana rin kapatad ming niyangon na biye, amin una ng miglakbe, papunta king penga ko mong paraiso, manalangin tamo. Igpa, kabamilataning kay kang anak, at busan mo kami. King katahimikan, yapse talap po, yung sarili pang kayadwanan. O Diyos sa igpami, parati mo keng sopan manatiling tapat keko. Iwangis mo kaya sana king katapatan mo, kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Iyak ko na lang. Lagay mo. Lagay mo na lang. Manalangin kayo kapatad, banding kay katangdaon matanggap la, arapaning Diyos sa maypayang tutu. Tanggapana sana ng ginuting daon karing gamat mo,
king kapuriang pon, kalgaya ng lagyuno, king kasaplala, tamot ng mabilog ng banala kapulungan. O Ginoo, paggalap mo sana king itingay na yampang me, king malmungarapan, apakibuta na sana para kay kami ingrasyaning katapatan, at ipanabang ingalanganga mong kanuwanan. Tiyadan mi kapamilatan ng Yesu Kristong Ginome. Amen. Yung Ginoo man tabi kay kayo, At kaya kaong timuro, ikas sila ring pusoyo. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing pasalamatan da kang parati numan kaninoig pa, Diyos king alangang galubos may paya, ampat iking dinalang king alam, king sablang at yuket king yatu, at ikang makikaraptanan king pamitukikining panawon. Ing tao may ubugyo at pekwangis may keko, at kaya mo kepe pasakop, hingi ka nagarang bagay pagmumulalan, ban king pamanibala na king sablang lelangan mo, puryanda ka king mikakaragula dapat mo king kapamilataning Ginoming Heso Kristo. Yung parangalanan ng bansa, at ing banwa ang pangyato, at daralit ting angel ang pangarkangel king kukupa sa siwala, at ngaming ang pupuri. Banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipno yung banwa, mipno yung yato, ayam, o sana, o sana, king kakatas-katasan. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan. O sana, pupurian da ko banalig pauling paratid da kang kayabe king pamaglakbe mi king biye. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altar ng lugod. Karine bubuklat para kay kaming banal kasulatan. At pipiraswa naman ng tinapon, timing de patana kaning kay ngalagad. Ulnitig pa pagparalang pumi, palukod at pabanalan mo sa aking kay kang Espiritu, dating ay na daralamit daraon kay ka, ban maging katawan at daya nala ng Ginaming Yesu Kristo. At tatandanan mi po kanitang benging mi panganyayayo, kinwaning tinape, pe pasalamatan akat pinuri, pi rasunet binyene karingeng disipulos nga na, kunanyiti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawan para kay kayo. At makanyan mo naman kay badingapunan. Kinwaning kalis pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos gana. Kunanyiti kongan at minumko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan. Ami bubo para kay para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Pasyagtaya po yung misteryo ng kasal pantayanan.
Ginoong Yesus, datang ka. Ginoong Yesus, datang ka. Inyang ininggaga na kaniya mapamakalungig pa, ing makaligtas ng pamaylasa, kamatayan ng anak mo, ing kay maligayang pangasubling mebi at pamaytas banwa, at lain makasadya king salubong king kadwa ng panyatang, niya darami kay kabilang kapasalamatan inig mabye, at dali sa sakripisyo. Gawa na kesang metong alanganggang daon keko, at papalirian na king medakayanan king pimamanan din kekang banal. Muna kambining muna Virhen Maring Induning Diyos, kambilang San Jose Malang Esposo, ding sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig king mirenan kasopan, alang patanat king arapan mo. O ipal sana nga rin pangabalik milog keko, pasulungan ng kapayapan at kaligtasan para king mabilugayato. Pasingan me king kasalpantan ng panglugod, king Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, kambilang Leo Kalabingapat na kaming Papa, Florentina yung kay Arzobispo, abing sablang pari, at susuyo king kang banalabalayan. O mapamakалungig pa, pagrandan mo saning palaniting pamilyang Piloro Marapkeko, pati na rin kapag-unwag peregrinasyon king Aloyti. Karing kay kaming panalangin, kapasalamatan, ding panalangin mi masakit at miyango na biye. Malumosan ang tanggapan king kay kang kayarian, anong mukhe manayang magamig lubos king iligay mong alanangga, king kapamilatan ng Kristo ang ginama king uli na, pagkalumuking yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryan ka, at parangalan manggaman king alanangga. King kayarianing Diyos, karintangan muli, king kayarianing igpa, manalangtang ini, king igpatang at subanwa. Misamba, yaing lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, ipamintuan, ing lobo, ketisuri. Ikabos mo kami Ginoo king sablang marok, malugmong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king sab ning kang pakalulo, parat kami kabos king kasalanan miligtas king kaligaligan, kabang panaming petang Yesu Kristo ang kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at yung kayapayan, ang punin ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo,
emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, dinilawan ming kasalpantiyanan kay kang iglesia, pamayaban mo at bilugan agpangking kaburian mo, wigang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayungan. At keko ang timuhin. Bakit tapong ining misasan metong tamo king kapayapan? Kapayapan po. Kaluguran kong kabatado ing ginutang Yesu Kristo, ing makamaltang Ginoo at Hari, ing kikatang talapangabos. Mapalad tamitam sa dahil lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya. O Ginoo, kumatampang tanggap keko, dapat iagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tapo. Manalangin tamo. O Ginoo, king pamananggap mi karing grasya ning banal mong sakramento, mapangbabami nga dawan keka, king ing penabilin mong gampanan mi, king kabigakakan king anak mo, makasulong sana king nagod mi kekat karing kaparaming tao. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Panalangin king jubileo ning kapanayan. Oy pangatso banwa, manano na sang ing kasalpantayanan apig kalub na kaya kami, ning kaya kanganak ikiyas Kristo, at ing apining lugod, milablab ka ring puso mi. Uli ning kaya kang banal espiritu, ba nagising nangan kaya kami ing banal a pag-asa, ning panyatang ning kaya kang kayarian. Manano na sang ing grasya mo, ibayon na kami ngan, anting masigasiga tala pangambul ka ring binining ebanghelyo, at iya namang mibayo kaya kami, king mabilog yato, king tunay pag-asa, painturo king bayong yato at bayong banwa. Ang king upaya ning karokan masambot, at ing ligaya mo, ing sunlag kapilanman. Manano na sang ing grasya niting jubileo, pabalo nangan kaya kaming peregrinos, ning kapanayan, ing pamagkamit ka ring tunay pibandyan ning banwa, at ban ing mismong grasya mo, yaing milaganap, ing tulat kapayapan ning kekeng talapangabos, ya sanang mikalat, king mabilog ayato, kaya kawo Diyos, ing alanganggang kabanalan, ing ligayat kapurian, manggaman king alananga. Amen. At kay kapuindang biren ing Lourdes, ing pag-asa, lalo mong Pepa Malino, inyang paslag kang kayo san king pamagbayo, ami patibayan karing dakala makasalanan, ami bali kalob keko, at karing mga ulong masakit. Ketang sibol, mawas kami naman sana, pami kasala, mi ka mabiyay disposisyon king dapat ming gawan, tutuki king kaburyanin kay kang anak Jesus. Kaya ang tabi ka naman king pamaglegming peregrino sa mabiyay kasalpantianan, king grasyang kamtan me, tiyadan me kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ipamit yung kabanwa mo sa malagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, may pamintulong ket sulit pantibanwa. Hingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami nagsala mi kaya ka. Anting pangamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaol king tukso na kabus mo kami king sablang Bapo Maria, mip no ka king grasya gining Diyos, tsukeka, noon ka karing sablang babay mo niyo pa naman, bungan tiyan ni Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami kaming makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan niya. Ligay king pampon, king nakampon, king Espiritu Santo. Ante mo'y sa jara ligaya, ibating kamumulan. Ngayon at kapilan man manggaman king alananga. O Birhen ing Lourdes, Ipanalangin mo kami. lukluk kay po sa aguli. Pasalamat ko po karetang inoperta mong envelopes ketang kay katang tumba niyang milabasan pong na binaryo para karimihango na biye. Din pong ganang ninob sobre 479 pieces la po ne. Kay bating alagada reto 37,120 pesos. 37,120 pesos. Biragdagya po ini kitang proyekto tamo pong sound system ang paggawa tamo ne po. Kaya pong hanggang migkalob, dakal pong dakala salamat kay kayong. Talakad tala po ngayon para king tauling bendisyon. King ginawaman tabi kay kayo, At kaya ka ang at tiburan. bendis na nakongan ning may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ni meta nakikapayapan ni Kristo yasang magari kay katamungan. Salamat, King King Diyos. Maya payabak po kay kaingan.